Hey mga Zay! Welcome back to my YouTube channel. Ako na naman po ang inyong binibining marikit na dalangin mo. So for today's video mga Zay, as you can see in the title, ang gagawin namin ngayon ng aking mother ay DIY / low budget study table plus hanging shelf. So mga Zay, naisipan na mo nga maghimo na lang kay kung magpalit na big brand new. So, perting mahal na mga Day. Ang pinakabarato, 2,000 lang naman sa onho. Mga to gani, naisipan ako, namo ni mama nga maghimo na lang og sarili na akong study table. So mga Day, ang materials nga gigamit namo sa paghimo og study table Is naalang diri sa balay mga Day. Ang plywood, ang mga lansa, mga nails, tanan-tanan. ang nagasto lang naman mga Day kay ang Og ang paggabas. Kay dili mi kabalo og wala pa may gabas diri sa balay no. So mao lang dito ang mga gasto. Di siya kaabot og 500, kaabot na lang. So barato lang gid kayo mo pagkahimo no. Kaysa mo palit may brand new. Kung makahimo man lang, why not? Bahit na lang Day. So mga Day, dako gid kaayo ang amo ang na-save. So this idea sa akong mother nga maghimo na lang og sarili na akong study table plus hanging shelf. So if you want to know how we made the study table at ang hanging shelf, don't skip watching this video. So let's start. Step number 1, measure the area where you want to put your study table and at the same time the floating shelf, because it will be your basis in the sizes of your study table and hanging shelf. So guys, we're done. Istukan yung gusto kong size ng table. And then, hanging shelf na naman. Yung ganito. Tapos, yung para sa hanging shelf. After that, I used the measurements earlier to decide what should be the size of our study table and hanging shelf. And then I put markings on the plywood or the board so that it will be easier to cut it out later. After that, mga Day, naputol o gipagabas na namo ang plywood sa panday. Because we don't have gabas, or I don't know what is called, but gabas sa amo ana siya no. So, may gabas. So at this moment mga Day, na-assemble na sa panday ang ato ang hanging shelf and or study table.
The carpet near us already, the clothing shelf is the wall. So, karon mga Jai, magpinta na tano. Pero before that, ato asang gamitan og sandpaper. Ato ang kiskisan og sandpaper para mawala to mga blemishes. Chur. So, let's go! So mga day, mag-paint na ta karon. Flat sa to ang flat na paint, dili ikaw. Okay. Flat na paint, dili ikaw. Flat na paint, dili ikaw. Okay. Hi mga Joy! So, nagtugtog akong kuya mga Joy. Saba kayo. Atong dalian kay manong gabi na dahil. Dagan ba kayo kukuha? Hugas pa kung nababa ko. So, So mga day, itong hangisyag na naman ang ating lilihain para hindi siya mahirap na pintahan. So let's go! guys, so because we don't have our class today, i-continue na ako upinta ako ang lami sa mga Jai. So, let's start!
Jai. So, nag-dry na ang paint sa hanging shelf and sa study table ko. So, let's see. Taran! Wala na. Dry na siya ang paint for our hanging shelf. Sa ating hanging shelf. At itong sa ating study table. So, pwede na natin siyang gamitin bukas. Kasi may klase na kami bukas. So, I'm happy. So that's all mga day. I hope nga naamoy na itong o pwede po mo makasugod og himo sa inyong balay para magamit nyo sa online class. And I hope na nag-enjoy po mo mga day sa video nga ni. And always remember, be happy and smile. Dahil kahit anong problema mga day, I know nga makakaya ra jud na ni. So mga day, don't forget to like, comment, share, subscribe to my channel, and hit the notification bell. See you again mga higala!